litratong ito ng isang prutas na munga ng samot-saring reaksyon matapos maipost sa Facebook. Ayon sa nag-upload ng litrato, ang prutas na ito raw ang di mano nakatunaw sa mga bukol-bukol sa dibdib ng kanyang ina. May mga nagpatotoo na nakagagaling daw talaga ito ng mga sakit-sakit. Pero may ilan ding nagsabi na ito'y nakalalason. Ano ba talaga ang totoo? Matagal na itong nabalitang mahusay daw sa kalusugan. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin sinisertipikahan ng mga eksperto. Ang mga nakapagpapatunay lang di umano, mga nagsasabing gumaling sila. Ang kontrobersyal ngayong prutas nagkalat sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at kilala rin sa iba't ibang mga pangalan. Bangkoro sa Zamboanga, Nino sa Leyte at Apatot sa Bicol, pati na sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Pero mas kilala raw talaga ito bilang noni fruit, isang uri ng puno na native sa Southeast Asia at Australasia. Ang bunga, hitik na hitik sa buto. Yun nga lang, hindi kaaya-aya ang amoy at mapakla ang lasa. Kaya naman ang iba, itinatapon lang ito. Pero ang basura o patapon sa iba, nagdala raw sa kanila ng himala. Katulad na lang ni Nanay Guillerma na nagkaroon daw ng stage 3 ovarian cancer taong 2005. Sumakit ang balakang ko, itong ganito ko masakit, tapos dinudugo nga ako. Hindi na ako na-stress yun, pero dinudugo pa rin. Sumailalim pa raw siya sa chemotherapy. Binigyan na nga raw siya noon ng tani na 1 hanggang 2 buwan na lang. Nalalagas po yung buko, hindi ko pinakikita sa mga anak ko kasi nandoon yung ayoko silang panghinain, na mawala yung pag-asa nila na ako mabubuhay. Siyempre, mawawalan kami ng nanay, di ba? Nandun pa rin po yung takot, yung hirap. Pero isang araw, habang bumabiyahe pa uwi si Nanay Guillerma mula sa ospital, may matandang bigla raw na paupo sa harap ng kanilang sasakyan. Bumaba po si papa ko at saka ako, itatayo namin yung babaeng matanda. Sabi niya po, alam ko malubha yung sakit, yung daladala nyo. Ngayon, meron ako ipapakita sa inyong isang litrato. Hanapin nyo siya. Litrato lang to ng dahon tsaka bunga. Ito lang yung alam kong proseso at ito lang yung alam kong paraan para makagaling sa mama nyo. Agad nilang hinanap kung saan matatagpuan ang prutas na nasa litrato. Hanggang nakarating sila sa Tarlac, inilaga raw nila ang dahon at bunga nito at ang tubig na pinagkuluan ang siyang ininom daw ni Nanay Guillerma. Pakita niyo po mga pakla. Pakla? Matapos ang halos 2 buwan, unti-unti raw bumuti ang pakiramdam niya hanggang nalagpasan na niya ang taning na ibinigay sa kanya ng mga doktor. Pangatlong buwan niya na umiinom nun, halos hindi na nalalagas na yung buhok niya, nakakalakad na siya. At nung siya'y nagpa-check up, tila milagro raw na nawala ang kanyang cancer. Ngayon, 9 taon na raw na cancer survivor si Nanay Guillerma. Ito, malakas na ako. Nagagalaw ko, nakasasayo na ako. Wala pa ako na-encounter na gumaling with noni juice. So yung fruits has an antioxidant. It increase immune system, sabi nila. But in my practice, no, for cancer patient, wala talagang cure like herbal medicine. We have patient na for example stage 4 and hanggang 10 years buhay eh, 4 years. Diba? It's always depends on the patient. Dito naman sa San Fabian, Pangasinan, nilalaga rin ni Tatay Clarito ang noni fruit para naman gawing gamot sa kanyang tuberculosis. Malakas daw manigarilyo si Tatay Clarito. Hanggang nitong nakaraang taon, nagsimula na raw lumala ang kanyang pag-ubo. Minsan umubo ako, may lumabas na dugo. Ayun, nagpa-check up ako sa ospital. Bilang doktor sa akin ay meron po akong TB. Dahil pakiramdam daw ni Tatay Clarito, hindi umiepekto ang mga gamot na kanyang iniinom. Naisipan niyang subukan ang noni fruit na naalala niyang iniinom din nila noon bilang tsaa. Di umano, matapos naman ang 2 linggo, tuluyan na raw nawala ang kanyang ubo. At sa kanyang pinakahuling x-ray nito lang Hulyo, ang baga ni Tatay Clarito cleared o malinis na raw. Resulta po ng unang x-ray ko po ay normal. Tapos inulit ko po ulit kasi hindi ako naniwala dun sa una. Normal chest ulit ang kalagay dun sa result. Dahil dito, pinainom na rin daw ni Tatay Clarito ang kanyang misis na meron namang cancer. Kaso ang sabi niya maasim, hindi niya kaya. Ay, ako lang, tinitis ko yung asim kasi magagaling sa akin eh. Kasi po pag naglalaga siya parang may amoy. Tapos pagka yung iniinom na niya, ang lasa niya parang mapakla, maasim. Kaya parang ayaw ko po. Sa TB, wala kaming alam na mga pag-aaral na magsasabi na pwedeng gamitin ang mga herbal medicine para gamutin ang tuberculosis. Kasi hindi natin masasabi na hindi siya nagtuloy kung ang ikukumpara lang natin ay x-ray ng mga ilang linggo lang ang pagitan. No? Merong mga kaso ng pasyente na up to about 15% normal ang x-ray pero meron talagang TB. Kung x-ray lang ang ginamit para masabing TB siya, makikita mo lang patsi-patsi na puti. Pwede ring meron siyang plema, pero hindi pala siya talagang TB. Sa traditional Chinese medicine, ginagamit daw ang prutas na ito bilang gamot sa sakit ng tiyan, diarrhea at pagkabaog. Mataas ang kanyang antioxidant property. Ang noni rin is nakilala bilang preventive for cancer. It's also support for diabetic patient na gusto mabalanse yung blood sugar nila. Kilala din ang noni as painkiller tree dahil sa kanyang ability to suppress pain and to alleviate inflammation, especially sa mga cases like arthritis, rheumatism, and some local pains. Dito sa Los Baños, sa Laguna, ang noni fruit ginagawang juice. There are three ways that we tried how to make juice. Isa is didikdikin mo, pipigain mo, then you have juice. Katulad sa mga ginagawa ng mga Pilipino, linalaga nila ang fruits. Hindi din maganda. Fermentation is the best way of extracting noni juice. Dahil hindi lang that the process is good, it is biotech, it preserves or even it conserves the bioenzymes in noni. Mataas daw ang demand, kaya kumukuha sila ng noni fruit sa ibang supplier sa iba't ibang parte ng bansa. Ang noni fruit juice ay hindi medisina, kaya hindi dapat gamitin na medisina. It is a food supplement. Si Mimalou, taong 2008, nung na-diagnose daw siyang may cyst sa matres, nakaschedule na raw sana siyang magpa-opera. Pero dahil natakot siya, sumubok na lang muna ng herbal medicine. Inilagay daw niya sa selyadong garapon ang noni at itinabi sa loob ng 1 linggo hanggang kusa na lang itong kumatas. Matapos ang 1 linggong pag-inom ng katas ng noni fruit, ang kanyang cyst di umano lumiit. Yun nga lang, hindi maipakita ni Mimalou ang kanyang medical records na magpapatotoo sana sa kanyang testimonya. Sinubukan ko kasi nagtanong yung doktor. Sabi ko sa kanya, paano ba malaman kung delikado na yung bukol? Sabi niya, pag lumaki daw ang tiyan, saka masakit. Nung ternay ko naman siya, inom ako ng inom, nawawala naman yung sakit. Kaya hindi na ako bumalik. Meron tayong mga tinatawag na mga physiologic cysts in which kahit wala po tayong gawin sa mga ganong klaseng cysts, kusa po siyang nawawala because that is hormonal. Pero yung mga pathologic cysts na tinatawag natin, kailangan po natin ng intervention. 1998 pa nung unang sumikat ang noni pero unti-unting nawala sa merkado matapos maglabas ang BFAD noon o ang Bureau of Food and Drugs na FDA na ngayon o Food and Drug Administration na nagsabing ang noni fruit registered lang bilang food supplement at hindi gamot. Pero ayon sa pag-aaral ng Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare, ang noni ay hindi kabilang sa opisyal na listahan ng Philippine Herbal Medicines. Bagamat mabisa itong gamot sa galis o sugat, wala pa rin daw scientificong basihan kung nakagagamot nga ba ito ng malulubhang sakit. Noni, taas ang kanyang potassium. Isang mga vitamin C, vitamin A, mga phytonutrients, beta-carotene, iba pa mga phytonutrients. Pero meron din siyang ibang mga sangkap na hindi maganda. Maraming mga reports, hindi lang sa atin sa Pilipinas, kundi mga reports sa ibang bansa, na pinapakita na ang noni ay baka nakakasira ng atay. Pagka ganyan ang statement, doon tayo sa safe side, no? Na huwag munang gamitin ang noni. Meron ding mga kumukontra sa paniniwalang nakagagamot ang noni. Mariing itinatanggi na nakagagamot ito ng cancer. Ang kaibigan naman ni Marvin, di mano, nalason ng noni fruit. Namimitas daw sila noon ng bayabas. Pero ang kanyang kaibigan, noni fruit o apatot kung kanilang tawagin ang napitas. At agad daw nitong kinain. After mga 2 hours, sumakit po yung tiyan niya. Umuwi po kami. Nagsusuka na po siya. Suka at dumi. Sakit ng tiyan. Bale, 2 days po, namatay po siya. Tinanong nga daw po ng doktor na kung ano po yung kinain. Eh, yun po yung sinabi namin, yung noni. Isolated case yun at hindi pa mawari kung yung talagang noni ang dahilan ng kanilang liver failure or pagkamatayan. But in general, noni is safe according to research. If you take it according to your doctor's recommendation, hindi naman siguro magkukos ng harm po yung noni sa atin. Kadalasang kapit sa patalim ang mga may karamdaman, lalo na yung mga malala. Pero iba na siyempre ang sertipikado at garantisado ng mga eksperto, lalo na kung ang nakasalalay, kalusugan at kaligtasan.